Hi everyone, ah uh, welcome back sa akin channel, DTR Mag Tutorial at Facebook na Arjen Senyado. So ang session 6 na tayo ngayon, so tungkol lahat sa differential calculus. Okay, so ito yung mga previous session natin, ayan, number 6 na tayo, differential calculus, meron pa tayo hanggang 10. So balikan nyo lang po yung session 1 natin, makikita nyo sa YouTube at sa FB ko. Okay, so let's start. So, syempre, basic muna yung number 1 natin. So, ang gawin nyo lang ay, bawat flash ko ng question ay, i-post nyo muna, try nyo sagutan. And then, pag hindi kayo sure, tsaka nyo panood yung mga solution ko. Okay, so let's start. Number one What is the limit of the function y equals x cubed plus 3 as x approaches negative 1? So, sa pagkuhan ng limit, para lang din yung f of x, no? So, substitute lang natin directly. So, hinahanap natin limit ng function x cubed plus 3 as x approaches negative 1. Okay, so direct substitution lang yan. Yung negative 1, ipapalit natin sa x. So therefore, we have negative 1 cubed plus 3. So the answer is negative 1 to the third power ay negative 1 pa rin. And then plus 3. So therefore, the answer is negative 1 plus 3 is 2. So the answer is letter D, 2. Okay, so next number, number 2. Limit of x squared minus 10x plus 25 over x squared minus 4x minus 5 as x approaches 5. So kapag ganitong mga limit, try muna natin a direct substitution. So yung 5, ipalit lang natin sa x. Okay, so meron tayong apat na x, palitan lang natin niya ng 5. So we have 5 squared minus 10 times 5 plus 25. So yan yung numerator natin. And denominator, we have 5 squared minus 4 times 5 minus 5. So, ang numerator natin, uh, 5 squared, that is 25. Okay, so, detailed na nga natin. 25 minus 10 times 5, we have 50, and then plus 25. So, 0. 0 ang numerator natin. 25 plus 25, 50, and then minus 50. Sa denominator naman, we have 25 minus 4 times 5 is 20 minus 5. So, 0 pa rin. 25 minus 20 is 5 minus 5, 0. So, therefore, indeterminate. So dahil indeterminate hindi natin pwedeng i-apply directly, pwede tayong mag rule or pwede namang uh, mag-factoring lang tayo. So i-factor natin yung ating uh, numerator at denominator quadratic trinomial naman kasi yan as x approaches 5. So pwedeng i-factor. So x squared no, so ang factor niyan ay factor ng x squared x at x. Tapos i-factor natin yung positive 25 such that the sum is negative 10. So perfect square trinomial ito. Factors ng uh, positive 25 ay dalawang 5. Negative 5 and, ne and negative 5, ang sum nun is negative 10. And then sa denominator, so again, x squared. So factor ng x squared, x and x. And then factors of negative 5 such that the sum is negative 4. So we have negative 5 and positive 1. So ngayon, pwede nating i-cancel yung x minus 5. Tapos i-apply na lang natin yung limit. Apply na natin yung limit. So, we have, ipalit natin yung 5 sa x natin. So, we have sa numerator 5 minus 5. Sa denominator naman ay 5 plus 1. So, therefore, the answer is 0 over 6 and that is equal to 0. So, therefore, the answer is letter D. Okay? So, next number, number 3. Limit of x plus 4 over x minus 4 as x approaches 4. May positive, ibig sabihin yan, to the right, to the right ng 4. So pag ganito, pwedeng i-direct substitution na rin natin ito. So palit lang natin yung 4. So we have 4 plus 4 sa numerator. Sa denominator, we have 4 minus 4. So we have 4 plus 4 is 8 and then 4 minus 4 is 0. So kapag 8 over 0, ang limit niyan ay infinity. Kasi habang lumalapit sa 0 itong number natin yung uh, yung denominator habang lumalapit sa 0, yung number natin palaki ng palaki. So therefore, ang tamang sagot dito ay letter D. Okay? So, so parang bali wala lang din itong positive, no? So pwedeng i-direct yung substitute na natin. Ibig sabihin kasi nitong to the right of 4 ang ibig sabihin nito. Ang ibig sabihin ay sa substitute natin yung mga malalapit sa 4 pero nasa right. Halimbawa, yung, four, yung x natin pwede uh, 4.01. Ayan, palitan natin ng 4.01. So plus 4, over 4.01 minus 4. Bapasin nyo yan, sobra malaking number ang lalabas yan. So, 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 so tapos, pwedeng palitan natin yung yung x ulit ng malapit sa 4. So pwedeng 4.001, 4.0001, ayan, palapit ng palapit sa 4, pero sa right nga. So 7, mas malaki siya ng konti. So yung magiging sagot natin dito, pag in-evaluate natin yan sa calculator, palaki ng palaking number yan. So habang lumalapit sa 4, so, palapit siya ng palapit sa palaki ng palaki. Kaya infinity yung tamang sagot dito. Okay? So next, number 4. Limit of 7x cubed plus 3 over 4x to the minus 9 as x approaches infinity. So kapag ganito, direct substitution lang natin. So ang dito, 7, yung x palitan natin ng infinity. So infinity, no, sobrang laking number nito. I-cube, i-multiply i i sa 7 plus 3, eh di infinity pa rin yan over sa denominator ganun din x to the 5 so infinity yan times 4 minus 9 infinity pa rin. so indeterminate ito so indeterminate so pwede tayong uh, gumamit ng l'hopital's rule or pwede naman gamitin lang natin yung uh, definition ng uh, limit ng 1 over x as x approaches infinity equal yan sa 0 okay So kailangan uh, gamitin natin ito. So dahil indeterminate, gawa tayo ng way para magamit natin itong uh, definition na to Limit of 1 over x as x approaches infinity equal yan sa 0. So ang gagawin natin kapag ganito, i-divide natin sa highest exponent. Pwede rin another way, L'Hopital's rule. So ano ba yung exponent natin? x to the fifth tsaka x cubed. So ang gawin natin, i-divide natin sa x to the fifth. So magiging siyang 7x cubed over x to the pip plus 3 over x to the pip. Ganon din ang denominator. So, we have 4x to the pip divided by x to the pip minus 9 over x to the pip as x approaches infinity. Okay? So, ngayon, i-apply na natin ito. Kasi 1 over x approaches infinity equal siya sa si 0. So, substitute natin dito. So, magiging ito. pa simplify pala muna natin. So, limit as x approaches infinity. So we have, pag sinimplify ito, we have 7 over x squared plus 3 over x to the fifth all over 4 na lang ito minus 9 over x to the fifth. So pwede na natin i-apply yung, uh, yung limit nito. So dito sa una, dito sa una, magiging 7, pwede tayong magkaroon dito ng 1, 1 over x. Lalabas lang natin itong 7. So therefore, ang sagot dito sa una ay 0. Plus, so dito tayo sa pangalawa, pwede nating mailabas din yung 3, magkakaroon tayo dito ng 1 over x. Tapos to the fifth, so 0 ulit yan. So 0 ulit itong numerator na itong 3 over x to the fifth. And then itong denominator natin, so constant lang ito, wala namang x dito, so 4 pa rin yan. Minus 9 over x to the fifth, magkakaroon ulit tayo dyan ng 1 over x. So therefore ito ay 0. So therefore, ang sagot na natin, 0 plus 0, we have 0 over 4 and that is equal to 0. So therefore, ang limit natin ay letter A, 0. Okay? Another solution, pwede natin i-derivative ito hanggang makakuha na tayo ng... Uh, so gamitin natin yung L'Hopital's rule. Ang limit ng given na function, equal yan sa limit ng derivative ng numerator at denominator. Okay? So kunin natin yung derivative ng numerator. Ang derivative ng numerator ay etong 3 i multiply lang natin dito no so 3 times 7 we have we have 21 subtract tayo ng exponent dito so we have x squared plus 3 derivative ng 3 0 na so wala na yan and then ang denominator natin ay 5 multiply lang ito 5 times 4 we have 20x to the minus 1 natin ito so to the 4 okay so equal yung limit nito equal din sa limit Netong function na to as x approaches infinity. So, masisimplify na natin ito. So, cancel natin itong x squared sa numerator. Kasi mayroon may x, x, to the fourth sa denominator. So, magiging na siyang limit of 21. Cancel na itong x squared. Tapos, bawasan natin ng x squared itong, itong uh, denominator natin. So, magiging siyang 20 x squared as x approaches infinity. And then, gagamitin ulit natin itong limit natin dito, itong definition. Magkakaroon tayo ng 1 over x dito 1 over x so itong 21 over 20 ilabas lang natin tapos magkakaroon ng 1 over x dito so limit of 1 over x as x approaches 0 ay equal sa 0 na ito Okay? so same answer gamit ang l'hopital's rule at gamit itong definition na ito by dividing both the numerator and denominator by x to the p okay so next number 5 Find the limit of 3x to the fourth minus 2x squared plus 7 over 5x cubed plus x minus 3 as x approaches infinity. So again, meron tayong two ways. Pwede i-derivative natin, L'Hopital's rule, or pwede rin yung i-divide natin sa highest degree natin, exponent, x to the fourth yung highest natin. So pag ganito, mas madali yung uh, i-divide lang natin sa x to the fourth. Kasi pag nag tayo dito, kailangan mawala tong mga uh, ano dito eh no? So paulit-ulit natin gagawin sa L'Hopitals ito kaya mas maganda yung isa na lang i-divide natin sa highest exponent. Okay, so i-divide natin. So x approaches infinity. So we have 3x to the fourth divide natin sa x to the fourth minus 2x squared divide natin sa x to the fourth plus 7 over x to the fourth. Ang denominator, ganun din. 5x cubed So divided by x to the 4 plus x over x to the 4 minus 3 times uh over x to the 4 then equal na siya sa limit simplify lang natin as x approaches infinity limit ng cancel na ito so we have 3 minus cancel yung numerator natin so we have 2x or 2 na lang over x squared Nabawasan ng dalawa ito and then plus 7 over x to the 4. Sa denominator, so makakancel lahat yung numerator natin dito, yung mga x. So magiging itong 5 over x plus cancel itong x dito, meron tayong 1 over x cube and then minus 3 over x to the 4. Then apply natin yung definition ng limit of 1 over x as x approaches infinity equal yan sa 0. So pag in-apply natin yan, tong numerator natin, so we have 3 kapag constant, yun pa rin, minus ito, 2 over x squared, so that limit niyan ay 0 as x approaches infinity, plus 7 over x to the fourth, 0 din yan, over 5 over x, so this is 0, plus 1 over x cubed is 0, and then minus 3 over x to the fourth, so ang limit as x approaches infinity, 0 pa rin. So therefore, we have 3 over infinity, and that is equal to 3 divided by 0 is undefined. Okay, so therefore... 3 over 0, undefined yan kapag sa calculator. Pero kapag sa, sa limit, yan ay infi infinity. Okay? Kasi habang lumalapit, lumalapit sa sa zero yan, ang magiging sagot yan, palaking-palaking ng number. So therefore, the correct answer is letter D, infinity. Okay, so next number, number 6. Limit of 1 minus cos, cosine x over x squared as x approaches 0. Okay, so dito pala sa number 5, hindi natin na-apply na yung L'Hopital's rule. No? So sige, kunin muna natin. Balikan nga muna natin itong uh, number 5. Uh, try natin yung L'Hopital's rule dito. So yung limit natin, kunin natin yung derivative. Sabi sa L'Hopital's rule, ang limit ng function, ay equal din sa limit ng derivative ng numerator at denominator. So, kunin natin yung derivative nito. So, we have, multiply lang ito. So, we have 20x minus 1 dito. So, cube minus, so ito 2 times 2. We have 4x subtract ng 1. So, 4x na lang plus 0 na ito. So, huwag na natin isulat yung 0. And then, we have sa denominator naman. So, multiply lang yan. So, then subtract the exponent. So, 15x squared plus x minus 3, so derivative lang ng x ay 1. Yung 3 ay 0 na yan. Patapos, pag inapply natin directly yung uh, infinity, ganun pa rin yung sagot. Infinity over infinity pa rin. Okay? Indeterminate pa rin ito. Okay, so dito pala sa number 5, pag sinubstitute yung, uh, dito sa original, no, pag sinubstitute directly yung infinity, infinity over infinity. So, indeterminate. So, dito ang gagawin natin, i-apply ulit natin. So, kunin ulit natin yung derivative. Kasi indeterminate pa rin siya. So, multiply natin ito. 3 times 20, we have 60x square na lang, subtract ng 1. Minus 4 na lang ito. And then, sa denominator, we have, multiply lang ito. So, we have 30x na lang siya. 30x. Then, sa itong 1, wala na. So, ngayon, pag sinubstitute natin itong uh, infinity, ganun pa rin. 60 infinity squared times 60 minus 4, infinity pa rin ito over infinity. So, uulitin ulit natin, i-apply ulit natin yung L'Hopital's Rule. So, kunin ulit natin yung derivative. So, kunin ulit natin yung derivative ng numerator over derivative ng denominator. So, isa pa. So, 2 times 60, we have 120. Then, ito, subtract ng 1 sa exponent. So, 120x na lang. Sa denominator naman ay 30x. So, 30 na lang siya. So, ngayon, pwede natin i-apply yung limit natin, so we have 120 times infinity over 30, which is equal to 120 times infinity. syempre infinity pa rin yan, divided by 30, infinity pa rin. Okay? So therefore, same answer siya. So dalawang magkaibang technique, parehas na infinity yung sagot. Okay? So next, number 6. So we have limit of 1 minus cosine x over x squared as x approaches 0. Pag sinubstitute natin directly, we have 1 minus cosine 0 over 0 square. So magiging 1 minus ang cosine 0, that is 1, over 0 square, so that is 0. So we have 0 over 0, so indeterminate siya. Kapag direct substitution, indeterminate. Okay? So dahil indeterminate, gamit tayo ng L'Hopital's rule. So L'Hopital's rule, kunin natin ang derivative ng numerator at denominator. So, derivative ng 1, 0. Okay? So, pwede na ilisulat yan. Derivative ng 1, 0. Tapos, ang derivative ng cosine x, kailangan kabisado nyo yung uh, derivative ng cosine u with respect sa u, that is equal to negative sine u times derivative of u with respect to x. Okay? So, therefore, magiging itong negative tapos derivative ng cosine x that is negative sine x. Okay? Derivative ng denominator x squared, so that is 2x. So therefore, we have limit as x approaches 0 of positive na itong numerator natin, sine x over 2x. So pwede na natin i-apply yung limit. So palit lang natin yung 0 sa x. So we have sine 0 over 2 times 0. So parang indeterminate pa rin ito. Sin 0 is 0, 2 times 0 is 0. So again, indeterminate pa rin. Okay? Indeterminate. So ibig sabihin, reapply natin yung L'Hopital's rule. So kunin ulit natin ang derivative. So as x approaches 0, kunin natin ang derivative ng sin x. Ang derivative ng, ng sin u equal siya sa cosine. Cosine u times derivative of u with respect to x. So therefore, sine x derivative niya is cosine x. Derivative of 2x is 2. So ngayon, i-apply na natin. So we have apply the limit. So we have cosine 0 over 2 and cosine 0 is equal to 1 over 2. So the answer is 1 half, which is letter B. Okay? So next number, Number 7, uh, piecewise function f of x equals 4 minus x when x is less than 1 and 4x minus x squared when x is greater than 1. What is the limit of f of x as x approaches to the left, to the left of 1? Sa left side daw ng 1. So, ibig sabihin, kapag sa left, sa left ng 1, so ibig sabihin, less than 1 yon Left kasi ng 1. So, ibig sabihin, ang gagamitin natin ay itong nasa taas na subfunction natin. Kasi gawa na ito. Gawa na itong negative dito. Sa left down ng 1. Eh, dito sa less than 1 natin, ia-apply yung limit. So kunin lang natin ang limit ng 4 minus x as x approaches 1. So the, yan, left side ng 1. So therefore, we have apply natin, i-substitute sa x. So we have 4 minus 1 that is equal to three. So the answer is letter C, three. Okay. So kung kung ang sign dito ay positive, ibig sabihin dito naman sa baba natin is a substitute. Okay. The so next number number eight. The first derivative of f of x equals negative two x squared plus three x plus five is blank. So kailangan uh, basic lang ito ano. So first derivative f prime of x. Kailangan kabisado lang yung mga formula natin derivative ng u to the n equals sa n u to the to the n minus 1. Okay? Times derivative of u with respect to x. Tapos uh, with respect to u ito. Tapos derivative ng derivative uh, yung sa x na nga nang kuhanin natin na formula. So yan x to the n ang derivative lang niyan ay wag na yung u yung ilagay natin nx to the n minus 1 derivative naman ng constant times x ay equal lang sa constant. Tapos derivative ng constant with respect to x ay equal sa 0. Okay? So i-apply lang natin yan. So dito may exponent tayo, i-multiply lang natin dito. So we have 2 times negative 2, we have negative 4. Yung x subtract natin, 2 minus 1. So 2 minus 1, that is 1 na lang, no need to write. Plus constant times x, so the answer to that is 3. And then, itong derivative ng positive 5 ay equal sa 0 na hindi na natin kailangan isulat. So, therefore, the answer is negative 4x plus 3 which is letter C. Okay. So, next, number 9. So, differentiate y equals 3x times sine 4x. So, gamit tayo dito ng uh, product rule. So, sabi sa product rule, derivative of u times b, where u and b are different uh, differentiable of function of x yan equal ito sa u times derivative of v with respect to x plus v naman and then times derivative of u with respect to x okay so yan lang yung formula na kailangan natin so therefore we have y prime is equal to 3x times derivative of sin 4x with respect to x plus ito yung u natin. Yung u, isinama ko yung 3. So, ito yung u. Tapos, itong isa, ito naman yung b natin. Okay? So, plus yung b natin ay sin 4x. Sin 4x and then times derivative of 3x with respect to x. Okay? So, kailangan kabisado yung mga formula natin. Ano ang derivative ng sin? Derivative of sin u ay equal sa cosine u times derivative of u with respect to x. Okay? So therefore, derivative of sine is cosine. Cosine of the angle natin, 4x, times derivative pa ng 4x. Derivative na itong 4x ay equal sa 4. Okay? So plus, copyin natin itong sine 4x, and then differentiate natin itong 3x. The answer to that is 3. Okay? So simplify etong for dito, i-multiply natin 'yan dito sa harapan. So 3 times 4 we have 12x times cosine 4x plus etong 3 ilagay lang natin dito sa harapan. So we have 3 sin 4x. So the answer is 12x cosine 12x cosine 4x plus 3 sin 4x letter C. Okay. Letter C ang tamang sagot. So next number 10. So, derivative of x squared minus 1 over x with respect to x. So, gamit naman tayo dito ng quotient rule. So, sabi sa quotient rule, derivative of u over v with respect to x ay equal sa v, denominator muna, times derivative of u with respect to x minus yung numerator naman, u times derivative of b with respect to x all over the denominator V squared. Okay? So, i-apply lang natin yan. So, dito natin isulat. Apply natin yung rule na yan. So, therefore, Y prime is equal to the denominator, X muna, times derivative ng numerator. So, we have X squared minus 1 with respect to X minus the numerator X squared minus 1. Like, kailangan may parenthesis yan. X squared minus 1 times derivative of the denominator, that is x, with respect to x, all over the denominator, the denominator, is squared. Okay? So, apply lang natin yung mga rule natin. So, x times derivative of x squared, itong x squared muna, derivative niyan ay 2x. Derivative of negative 1 is 0. So, x times 2x na lang yung natira. Minus, so ito, copyin lang natin, x squared minus 1, derivative of x with respect to x. So, parehas dx lang yan. No? Parang dx over dx. So, that is equal to 1. All over x squared. Then, simplify lang natin. Multiply natin ito. So, we have 2x squared. Distribute natin itong negative sign. So, we have negative x squared. And then, negative times negative 1. We have positive 1 all over x squared. So, simplify natin. Combine natin itong dalawa. 2x squared minus x squared. That is x squared just copy the rest plus 1 over x squared. Therefore, the answer is x squared plus 1 over x squared letter D. Okay. So next, number 11. Differentiate y equals e to the x times cosine x squared. So again, gamit tayo ng product rule dito. So ito yung u natin. Ito naman, cosine x squared. Ito yung v. Apply the product rule. So therefore the derivative y prime is equal to e to the x yung u times derivative nung v natin that is cosine x squared with respect to x plus yung v naman so we have cosine x squared times derivative of e to the x with respect to x okay simplify so differentiate natin ito so copyin lang natin yung e to the x ang derivative ng cosine, that is equal to negative sine. So, sulat natin dito. Derivative of cosine u with respect to u ay equal sa negative sine u times derivative of u with respect to x. Okay? So, yung cosine derivative niya ay negative sine. Negative sine u. Ang u natin ay x squared. Okay? So, ang u natin ay x squared So, times derivative pa netong x squared. So, derivative pa ng x squared with respect to x. Plus, we have just copy cosine x squared. Ang derivative ng e to the x with respect to x ay equal pa rin sa e to the x. Okay? So, e to the x pa rin ito. So, simplify natin, differentiate natin ito. Derivative of x squared, that is 2x. So, ito, 2x na lang ito. 2x na lang ito. And then itong 2x na to ilagay natin dito sa harap. Ayusin lang natin. So simplify natin, ayusin natin. So negative, may negative dito. So lagyan ko ito ng 2x. Yung negative nilabas na natin, 2x e to the x sine x squared and then plus e to the x cosine x squared. Tapos tingnan natin yung mga choices. Parehas may x squared. No? I-factor natin itong uh, ayan, e to the x x squared tuloy. So, parehas may e to the x. i-factor out lang natin yung e to the x pareha. So, we have e to the x. Parang kagaya nung b at c, naka-factor out yung uh, e to the x. Tapos, pinagpalit ng pwesto kung mapapansin nyo. Kasi negative itong una eh. So, unahin natin itong cosine x squared. So, we have cosine x squared. Tsaka natin itong isulat yung pangalawa. Minus 2x sine x squared. Ayun. So, therefore, that is e to the x cosine x squared minus 2x sine x squared letter C ang tamang sagot. Okay? So, naka-simplify. Pinactor lang. Okay, so next. Number 12. Find the fourth derivative of y equals 2x to the fifth minus 2x to the fourth plus 5x cubed plus 6. So, kunin lang natin yung fourth derivative. So, i-apply lang natin. I-differentiate lang natin four times. So, basic naman ito. Puro mga constant lang. Tsaka ano lang, ang gagamitin lang natin, x to the n. Derivative ng x to the n ay equal sa nx to the n minus 1 with respect to x ito. Okay? So, tapos, derivative ng cx ay equal sa c. So, ito yung tatlo ang gagamitin natin. Derivative ng constant with respect to x ay equal sa 0. So, i-apply lang natin yung tatlo na yan. So, pag may exponent, multiply dito, then subtract 1. 5 times 2, we have 10. Subtract tayo ng 1, 5 minus 1, we have 4 minus, multiply ito, magiging 8, and then exponent minus 1, so x cubed. Plus, multiply this, so we have 15, x squared, derivative of positive 6, 0 na yun, no need to write. So next, second derivative, ulitin lang natin, 4 times 10, we have 40, subtract tayo ng 1, so we have x cubed, minus, multiply this, so we have 24, x squared, plus, 2 times 15, we have 30, x na lang third derivative so we have multiply this so 3 times 40 we have 120 subtract 1 so x squared minus 2 times 24 we have 48 x plus 30x so magiging 30 na lang siya and then last fourth derivative ayan so fourth derivative by equal sa 2 times 120 we have 240 subtract 1 to the exponent so 240x minus so 48x so tanggalin lang yung x so we have 48 ito ay 0 na ito. Derivative of 30 is 0. So therefore, the answer is letter C, 240x minus 48. So next number, number 13. Derivative of x squared plus 1 squared. So gamit na tayo ng chain rule dito. Ililet natin yung yun natin ay itong base natin, x squared plus 1. Matapos so, sabi sa chain rule, ang derivative ng uh, kapag u equals uh, x squared plus 1, so ang derivative natin dito, derivative ng u with respect to x or derivative ng y with respect to x ay equal sa derivative ng uh, y with respect to u tapos derivative of u with respect to x. Okay? So pwede naman natin gawin na ng dare-derecho ito. So idiretso na natin para mas madali. So yun lang yung inapply apply natin dyan, chain rule. So ibig sabihin na to dahil may exponent, ililet natin itong base natin, ito yung u. Kaya ang mangyayari dito, ang mangyari dito ang derivative natin or y prime na lang gamitin nating symbol. So para siyang u square. So ang derivative ng u square, etong 2 i lang natin dito. Dalin sa harap magiging 2 times x squared plus 1, tapos subtract tayo ng 1 dito sa 2, so magiging 2 minus 1, and then times derivative netong base natin. So times derivative of x squared plus 1 with respect to x. Okay? So ito'y diretso na na chain rule. Okay? So we have 2 times uh, x squared plus 1, 2 minus 1, so 1 na lang yan, no need to write. So, times derivative ng x squared plus 1, derivative ng x squared muna, that is equal to 2x. Derivative ng positive 1 ay 0. So, ito na yung sagot, isimplify na lang natin. So, therefore, we have, ito muna, i-multiply natin para malinaw. 2 times 2x, so we have 4x times x squared plus 1. So, tapos, i-distribute na lang natin. 4x times x squared, so we have 4x cubed. 4x times positive 1, we have positive 4x. So, therefore, The answer is 4x cubed plus 4x, that is letter A. Okay, so next, number 14. So derivative lang ulit. So differentiate 2 sine x plus cosine 2x. Okay, so kunin natin yung derivative. Distribute lang natin. No? Oh. Derivative ng 2 sine x, may constant lang. Tapos derivative ng cosine. So ang derivative ng cosine u, ay equal sa negative sine u times du with respect to x. Ang derivative naman ng sine u with respect to x ay equals or with respect to u pa ito eh, no? With respect to u ay equals sa positive itong, yung sine, uh, positive cosine yung derivative times derivative of u with respect to x. Okay, so i-apply lang natin yan itong constant So, y prime equals yung constant, Copy-in lang natin. 2, apply natin yung formula para sa sine. Ang derivative ng sine ay cosine. So, we have cosine. Dahil x lang ito, so diretsyo na, cosine x na lang yan. Okay? Plus, ano ang derivative ng cosine? Cosine 2x. So, ang derivative ng cosine ay negative sine. So, therefore, imbis na plus ito, palitan natin ng minus. So, minus sine yung angle natin dito ay 2x. Tapos, derivative pa netong 2x. Ang derivative ng 2x ay 2. So, i-simplify lang natin. We have 2 cosine x. Itong 2, ilagay lang natin sa harapan. So, we have minus 2 sine 2x. So, therefore, the answer is 2 cosine x minus 2 sine 2x. That is letter A. Okay. Next, number 15. Okay, second derivative, ang hinahanap natin dito. May denominator, so ibig sabihin mag mag-annotate dito, product rule or sorry, quotient rule. So, sabi sa quotient rule, ang u natin, itong numerator natin, ito yung u. Ang denominator natin yung x, yun yung v. Apply natin yung formula, derivative of u ayan over v with respect to x ay equal sa v u VDU minus UDV with respect to x parehas all over the denominator square. So, i-apply lang natin yan. So, second derivative ang inahanap. So, first derivative muna tayo. First derivative y prime is equal to the denominator x times derivative ng numerator natin. So, derivative ng numerator, chain rule ito kasi may exponent. So, yung 3, papunta dito. So magiging siyang 3 times x plus 1, bawasan natin ng, x, ng isa ito, so magiging square. Tapos derivative pa, derivative pa netong ating base na x plus 1. Derivative ng x plus 1 ay 1 na lang. Okay? So minus yung, yung numerator natin, kopyahin lang natin, x plus 1 cube times derivative ng denominator natin, derivative ng x with respect to x ay 1 ulit. All over the denominator x squared. Simplify lang natin. So, ayan na yung first derivative natin. First derivative. So, i-simplify lang natin ito. Bali, wala na itong 1. Huwag na natin isulat yan. So, we have, meron tayong 3x times x plus 1 squared minus x plus 1 cubed over x squared. So, pwede itong i-simplify. I-factor out natin yung uh, I-factor out natin yung pareha silang may x plus 1. I-factor out natin itong square. Yung mababang exponent ang i-factor out natin. Factor out natin yung x plus 1 squared. So may nat dito sa una may natira tayong 3x na lang. Minus may natira dito sa pangalawa. Ang, ang nilabas natin dalawa lang. So may matitira pang isa. So minus x plus 1 ito. Then all over x squared. So, simplify natin. Ito yung first derivative natin. Y prime is equal to x plus 1 squared. Ito, 3x minus x. Distribute natin yung negative sign. 3x minus x, that is equal to 2x. And then, meron pa tayo ditong uh, negative 1. Distribute yung negative sign. So, we have negative 1 over x squared. Okay? So, ngayon, second derivative yung kinukuha natin. So, i-differentiate pa ulit natin ito. So, pag tinignan natin sa mga choices natin, naka, nakahiwalay, no? So, dapat pala, ang i-derivative natin siguro nakahiwalay. Kasi yung mga choices natin nakahiwalay, no? So, pwede itong nakasimplify na natin. ano na natin pala ito paghiwalay natin sinimplify ko kasi dito eh no? so kailangan pala ang i-differentiate natin itong may minus dito sa gitna kasi yung mga choices nakahiwalay yung choices natin okay so yun ang gawin natin burahin natin ito para mas madali ang tayo depende kasi sa choices yan eh. yung mga choices natin nakahiwalay eh. so wag na natin palang i ito Huwag nang i so medyo Mahabang proseso itong uh, example uh, number 15 natin. So, kunin natin ang uh, second derivative nito paghiwalayin natin. Okay? So, dito muna tayo sa paghiwalayin natin ito. So, dito ko isulat. Y prime equals. Pag pinaghiwalay itong uh, square, x tsaka x square makakancel ito. So, magiging siyang 3 times x plus 1 squared over x na lang ito. And itong kabila naman, minus x plus 1 cube all over x squared. Okay? So ayan, ang gagawin natin, i-second derivative natin magkahiwalay. Mag, uh, magdalawang quotient rule tayo. Okay, so second derivative na tayo, quotient rule tayo. Copy natin itong x. So we have x times derivative ng numerator derivative na itong numerator natin. So itong 2, i-multiply natin dito. So we have 6 times x plus 1. Bawasan natin ito ng isa. So magiging 1 na lang. No need to write. Tapos derivative ng x plus 1, yung base natin x plus 1 ay 1 lang yon Okay? Then minus, nandito pa lang tayo ha, ah, at nandito pa lang tayo. Minus yung numerator natin. So we have 3, times sandali lang parang may mali ata dito sa sa problem na ito parang first derivative lang yata yung pinapakuha dito kasi yung mga choices natin mga first derivative may may typo siguro ako dito kasi kung second derivative masyadong mahaba na ito so kung mapapansin nyo, nasa choices kasi Buti na lang napansin ko yung mga choices typo lang pala ito kasi ang haba na nung sagot. Tapos, kung mapansin ko, ito ay nasa choices na. So, typo ito, imbis na second derivative. First derivative lang ito. First derivative lang pala. Find the first derivative of x plus 1 cube over x. Kasi kung mapapansin nyo, letter D na ito. Oh. Napansin ko yung choices. 3 times x plus 1 squared over x minus, ayan oh, so 3x plus 1 squared over x. Ito na yun, di ba? Minus x plus 1 cubed over x squared. Yun. So, sorry, first derivative. May typo ako dito. Find the first derivative lang ito. So, letter D yung tamang sagot. Ang haba na kasi masyado. Eh. Yeah? So, parang masyado nang mahaba kapag second derivative na parang imposible nang lumabas sa left yung ganung kahaba na na problem. Kasi nga, sabi ko nga kanina, ang lumalabas na mga calculus sa let nung time namin ha, sa mga nakaraan, yung mga nababasa ko ay mga basic lang. Okay? So, typo lang ito. First derivative lang yung hinahanap. Kapag karaniwan may mga second derivative, dapat mga kagaya nung, ay eto number 12, di ba mga simple lang. So, ganyan lang yung lalabas kapag mayroong mga second derivative. Okay? So, sorry, may typo tayo. Okay, so next number 16 tayo. Number 16, uh, find the derivative with respect to x of the function square root of 2 minus 3x squared. So, meron tayong direct formula para sa derivative ng kapag may square root. Derivative of square root of u with respect to x equal ito sa 1 over 2 square root of u. And then, derivative natin yung derivative natin yung uh, radicand derivative of u with respect to x. Okay? So, yan lang. Yan yung direct formula natin. So, therefore y prime is equal to, apply natin, we have 1 over 2. Copyin lang natin ito, square root of u. So, ayan. Square root of 2 minus 3x squared. Tapos, kunin natin ang derivative netong na base natin. Derivative or nung radical, radicand, 2 minus 3x squared. Okay? So, copyin lang natin yung ating, uh, itong denominator natin, 2 is square root of 2 minus 3x squared. Sa numerator na natin ilagay yung derivative nito. Derivative of 2, that is 0. Constant. Derivative of negative 3x squared, so multiply lang natin ito. So we have negative 2 times negative 3, we have 6x to the 2 minus 1. 1 na ito and no need to write. So simplify natin itong 6 at 2 pwedeng makancel. 6 divided by 2. So we have final answer, negative 3x over square root of 2 minus 3x squared, which is letter same ata ang uh, ayun letter b. Okay, may square pala tong isa, kala ko parehas. So letter b, negative 3x over square root of 2 minus 3x squared. Okay, so next number 17. Differentiate x squared plus 2 raised to 1 half. So parang kagaya ito nung kanina, square root, nagilang rational. So kapag rational exponent, so i-apply lang natin yung uh, apply lang natin ang derivative ng u to the n. Chain rule ito, no? u to the n with respect to x equal siya sa n u to the n minus 1 times derivative of u with respect to x. Okay? So therefore, ang derivative neto ay yung 1 half, ilagay lang natin dito. So we have 1 half and then we have x squared plus 1 raised to 1 half minus 1. And then times derivative ng ating base, That is x squared plus 1 with respect to x. So, simplify natin. So, we have 1 half. Just copy this, x squared plus 1. 1 half minus 1. So, that is equal to negative 1 half minus 1, we have negative 1 half. Okay? And then, derivative of x squared, that is equal to 2x. Derivative of 1 is 0. Okay? So, therefore, simplify natin. Yung 2... Tsaka, ayan, 1 half tsaka 2 mga cancel out na. Tapos, kapag negative exponent, anong gagawin natin? Kapag meron tayong x to the negative n, equal siya sa 1 over x to the n. Bababa lang siya. Okay? So, ang natira sa numerator, may matitira tayong x. Etong base natin, bababa kasi nga negative exponent, ibababa natin, magiging positive. So, over x squared plus 1 raised to positive 1 half. Therefore, the answer is, Ah, sorry, ba't naging 1? Naging so, mali ako ng kopya, no? Oh. So, 2 two, two ito, lahat ng 1 magiging 2. Sorry, 2 pala yan. Sabi ko ba't wala sa choices? Yan, so, x squared plus 2, which is x over x squared plus 2 raised to 1, half letter B, ang tamang sagot. Okay, so next, number 18. Find the derivative of x squared plus y squared equals 25 with respect to x. So, pwede tayo dito mag-implicit differentiation implicit tayo, derivative ng 2x with respect to x ay equal sa 2x. Okay? Plus, derivative ng y squared, so isipin natin para x lang din yung y, so derivative ng y squared ay 2y. Pero dahil nga y yan, may kadugtong lagi yan na y prime. Okay? Kasi derivative ng variable natin, y, with respect to x, kaya y prime. Equals derivative ng 25 constant ay 0. Matapos, solve natin yung y prime. Solve for y prime, lipat natin sa kabila ito. So we have 2y, y prime is equal to 2x, lipat sa kabila, magiging negative 2x. And then divide both sides by 2y. Therefore, the value of y prime, the first derivative, pwedeng simplify ito, cancel natin yung 2 is equal to negative x over y. Negative x over y, which is letter A. Okay? Next. Number 19. So, ayan, arc. Arc sign. Ano ang derivative ng arc sign? May formula tayo para dyan. Gamitin natin yung formula. Derivative of arc. Arc u. With respect to x. I equal sa 1 over square root of 1 minus u squared times derivative of u with respect to x. Okay? So yan ang ating direct formula para sa derivative ng arc arc sine. Arc sine. Okay, so apply lang natin yan. So therefore, y prime is equal to 1 over square root of 1 minus u squared. Ang u natin dito ay yung cosine x. So we have cosine x squared or cosine squared x times derivative pa ng u natin derivative ng cosine x. Okay? So simplify natin. We have 1 over square root of 1 minus cosine squared x times derivative of cosine. So may direct formula na tayo dyan. Derivative of cosine x equal ito sa negative sine x. So, ito ang numerator natin, negative sine x na lang. Tapos, may identity tayo para dito sa denominator natin. So, tandaan yung Pythagorean. We have sine squared a plus cosine squared a equal siya sa 1. So, kapag nilipat natin itong cosine sa kabila, so we have identity sine squared a is equal to 1 minus cosine squared a. Di ba ito na yon Cosine squared na, naging x, lang no so equal lang yung denominator pala natin sa so simplify natin numerator negative sin x ang denominator natin ay square root of 1 minus cosine squared equal lang siya sa sin squared so magiging itong sin squared x so tapos makakancel yung radical sa kayong square so ang natira negative sin x over sin x so equal na lang siya sa Negative 1 kasi parehas sine x makancel na lang. Negative sign yung natiran. So, therefore, negative 1. Letter A ang tamang sagot. So, next, number 20. Ayan, find the slope. Find the slope of the tangent line to the graph of f of x equals x squared plus 1 at point negative, 2, negative 1, 2. So, tandaan, ang slope ng tangent line equal yan sa derivative ng function at the point of tangency. So therefore ang y prime ay equal sa slope. Slope ng uh, tangent line. So para makuha yung uh, yung slope, ang gagawin natin, kunin lang natin yung derivative tapos isubstitute substitute natin yung value natin, ito yung x y substitute lang natin. So therefore we have f prime of x. So direct formula na ito, no? Derivative of x squared is 2x. Derivative of positive 1 is 0. So therefore, ang slope natin ay equal sa yung derivative papalitan lang natin ng value ng x and y. Yun yung point of tangency, itong negative 1, 2. So wala naman tayong y dito, x lang. So therefore, ang slope natin ay 2 times the value of x that is equal to negative 1. So therefore, the slope of the tangent line is negative 2. The correct answer is letter C. Okay, so next number, Number 21, what is the minimum point of the function f of x equals x cubed minus 3x squared minus 24x minus 28? Para makuha yung minimum point, application na ito ng derivative, kunin lang natin yung derivative nito, tapos equate natin sa 0. Okay? So, apply natin yung direct formula natin. f prime of x, x cube. So, yung 3, bababa lang dito. Magiging siyang 3x. Subtract tayo ng 1. So, 3x squared. Minus 3x squared. So, 2 times 3, we have 6. Is 6x. 2 minus 1, yung exponent. 1 na lang. And then, minus 24x. Derivative is negative 24. Then, equate natin sa 0. Equate sa 0. Pwedeng i-divide parehas. Both sides divide parehas by 3 para masimplify. So, cancel out natin yung 3. So, we have x squared minus 6 divided by 3, we have 2x. Minus 24 divided by 3, we have 8 equals 0. So ngayon, solve for x tayo, i-factor lang natin. Factor ng x squared, x and x. Factors of negative 8 such that the sum is negative 2. So that is negative 4 and positive 2. So hinaharap natin minimum point. i equate natin each factor to 0 pero base sa mga choices natin. Disregard natin itong positive 2. So we have x minus 4 equals 0. Therefore, ang value ng x ay equal sa, lipat lang sa kabila, x is equal to 4. Okay? So tingin tayo sa choices. So eliminated na si letter B at si letter C kasi negative 4. Kailangan natin positive 4. So para malaman yung minimum point, isa-substitute lang natin yung x equals 4 dito sa original natin disregard na natin itong x plus 2 kasi ito yung malamang itong x plus 2 ito yung uh, maximum point siguro ito. So substitute lang natin. So f, kunin natin yung f of 4. Ito yan. x equals 4 kasi. So f of 4, we have 4 cubed minus 3 times 4 squared minus 24 24 may x pa pala. So 24 times 4 minus 28 so ang value ng f of 4, i-calculator nyo na lang yan. Calculator ko na lang. So we have 4 cubed minus 3 times 4 squared minus 24 times 4 minus 28. So ang sagot ay negative 108. So therefore, the answer is 4, negative 108, letter D, ang ating minimum point. Okay? So next, number 22. Another application. The volume of spherical glass figurine is increasing at the rate of 8 pi cubic feet per second. What is the rate of change when radius is 6 feet? So kailangan natin dito yung formula lang dito ng volume. Kasi sabi, the volume of spherical glass. So kailangan natin ng volume ng sphere. Ang volume ng sphere ay 4 over 3 pi r yung Okay? Increasing daw siya at a rate of 8 pi cubic feet. 8 pi, no? tingnan natin yung unit. 8 pi cubic feet per second. So, ibig sabihin, yan yung derivative of V with respect to T ng volume natin. So, equal daw siya sa 8 pi cubic feet per second. Okay? So, kinanap natin, what is the rate of change? Rate of change ng radius ito when radius is 6 feet. So given ang radius natin ay 6 feet. So ang gagawin natin dito, i-differentiate natin itong volume formula natin with respect sa time. With respect sa time t, so therefore we have derivative of b with respect to t, both sides i-differentiate natin with respect sa time. Itong 4 third pi constant ito. So itong 3 i-multiply natin dito. 4 third pi times 3, mangyayari, maka-cancel yung 3. No? So So, lagi natin dito. 3 times 4 third pi. And then, yung r magiging r squared minus 1. And then, times derivative pa nung r with respect sa time t. Okay? So, simplify natin. We have dv over dt is equal to makancel lang itong 3. So, meron tayong 4 pi r squared times dr dt. Ngayon, isubstitute natin yung radius natin tsaka itong dv over dt. So DB over DT, we have 8 pi equals 4 pi. Ang value ng R ay 6 feet. So palitan natin ito ng 6, 6 times DR over DT. Yan ang hinahanap natin. What is the rate of change? Rate of change when the radius is 6 feet. Rate of change ng radius with respect sa time. Yung ating hinahanap. So i-calculator na lang natin ito. Divide both sides by 4 pi over 6 four uh, pi times 6 pala. Or simply, pwede nang i-multiply, no? Pero sige, sulat na natin. four pi times 6. So, mag-cancellation na lang tayo. Cancel yung pi. And then we have, cancel yung pi. Ba't nagka, dalawa yung pi dito? So, 8 pi. So, we have, etong, uh... may square pala. May square, sorry. Nawala yung square ko dito. So ulitin nga natin. Ulitin natin. May square ito. May square. Kaya pala maliit yung sagot. So we have dv over dt. We have 8 pi equals 4 pi. Ang radius natin ay 6 pero naka-square. So 6 squared times dr over dt. Yung pi, makancel na itong directly yung pi no? kasi pares may pi both sides. So therefore, divide natin by, o simplify na muna natin. Pwede naman ng calculator. No? 4 times 6 is squared. So, 4 times 6 is squared. So, that is 36. So, we have 144. 144 times dr dt and then divide both sides by 144. So, ito na yung magiging sagot natin. dr over dt is 8 divided by 144. I-calculator nyo lang yan. The answer is 0.0. Walang katapos ang 5 itong lalabas. Walang katapos ang 5. So, syempre, i-round up natin. So, magiging 0.056 feet per, per second. So therefore, the correct answer is letter D, 0.056 feet per second. Okay? Next, number 23. Sa so kapag ganitong mga application na uh, derivative ng 23, the sum of two positive numbers is 50. What are the numbers if their product is to be the largest possible? Kapag ganitong largest yung mga maximum minima problem kapag may choices madali lang ito eh what are the numbers if their product is to be largest possible sa maximum minima madalas dyan yung mga maximum minimum laging parehas so ang sabi the sum of two positive numbers is 50 so maghanap lang kayo sa choices nung nung magkaparehas ang sagot na dito letter C 25 and 25 kasi kapag uh, sabi product is to be largest maximum no so pwede na pwede nyo, trial and error na lang i-multiply nyo isa-isa ito kasi ang product daw ay largest possible so kung na-satisfy naman nila na ang sum up to positive numbers is 50 pwede na hindi gamitan ng derivative yan ang gawin nyo na lang trial i-multiply nyo lahat 24 times 26 so ano yung sagot dyan? 624 28 times 22 kasi inanap natin largest product. 616. And then 25 squared, that is equal to 625. And then last, 20 times 30, that is equal to 600. O ano yung largest possible? ay eh, di 625. So letter C. Or basta kapag ganitong mga problem, madalas ito, kapag ganyang mga large, maximum, minima application, so madalas ang itatrya nyo dyan, yung parehas na number. Ayun, 25 and 25. Okay? So yun yung shortcut. Huwag na tayong gumamit ng uh, yung tamang way kasi mahaba pa yon sayang ang oras. So trial and error na lang kapag ganitong mga, mga problem. Kapag sinolve natin yan, ang mangyayari dito, sum of two positive numbers, x plus y equals 50. Tapos yung product daw nila, product gawin natin x times y. So mangyayari dito, express natin itong y, solve lang natin para may idea. So, natin yung y dito sa equation number 1. Ang value ng y ay equal sa 50 minus x. Yung x lipat lang sa kabila. Tapos, itong 50 minus x ay ipapalit natin sa y. So, magiging ang pinatin yung product ay x times 50 minus x. So, tapos, kung natin ang derivative yung product. Derivative of product with respect to x. Pero isimplify muna natin to Distribute yung x. So, magkakaroon tayo ng 50x minus x squared. Derivative niyan, uh, 50x derivative ay 50 minus derivative of x squared is 2x. Tapos, equate to 0. Solve for x, magiging negative 2x. Lipat yung 50 sa kabila. We have equals negative 50. Divide both sides by negative 2. Therefore, ang value ng x ay equal sa 50 negative 50 divided by negative 2 is positive 25. Okay? So, ito yung tamang way kapag walang choices. Pero dahil may choices nga, i-trial and error na lang natin. Okay, so next number 24. Ganon din, trial and error dito dahil may choices nga tas maximum area. A farmer has enough money to build only 80 meters of fence. What are the dimensions of the field he can enclose the maximum area? So maximum area. Kailangan is i-verify lang muna natin kung mga possible uh, dimensions ba ito. Sabi ang fence daw, A farmer has enough money to build 80 meters of fence. Kapag fence perimeter yan. Okay? So, ibig sabihin, ang perimeter natin ay 80 meters. Tapos, ang perimeter natin ay 2L plus 2W. So, muna natin. So, ang 80, perimeter ay 80. So, magkakaroon tayo ng 80 equals 2L plus 2W. Divide natin both sides by 2. So, para mangyari, 80 divided by 2, 40 is equal to L plus W. Kailangan, itong mga choices natin, ang sum ay 40. So, yung una natin, 20 by 20. So, check ito. 40 ito. Ito, 15 by 25. So, pag inad 40 pa rin. Ayun, dapat 40 lahat yan. 10 by 30. Okay, so 40 pa rin. 17.5 by 22.5. Okay, 40 pa rin ito. So, trial and error na lang tayo. Alin dyan yung may maximum area? So, malamang, ganyan ulit. Pag maximum area dyan, yung magkaparehas. So, kunin natin ang... Huwag na natin isolve ito. Pag sinolve ito, kagaya ulit nung kanina meron tayong 40 equals L plus W, tapos hinahanap natin maximum area. Area, so ang formula ng area ay LW, length times width. Tapos pwede natin palitan yung L plus W ng X and Y. Okay? Ito yung pwede natin gawing solution. Pero pwede nga, i-trial and error na lang natin ito. Kunin natin yung area. So area yung hinahanap, i-multiply natin. Ano yung may maximum area? Ang sigurado may maximum area dyan yung magkaparehas. 20 times 20, that is 400. Yung 15 times 25, equal lang ito sa 375. And then 10 times 30, maliit yan, 300 lang yan. And then we have 17.5 times 22.5, that is equal to 393.75. So maximum area, lagi yan, madalas, ayan yung magkaparehas na number, 20 by 20. Pag sinunod natin gamit ang derivative, ito yan. A equals xy, yung, yung y palitan natin, manggagaling dito, magiging siyang 40 minus x. Therefore, ang area natin ay distribute, we have 40x minus x squared. Punin natin ang derivative ng area with respect sa x equals sa 40 minus x squared. Equate to zero and then solve for x squared. Solve for x. Okay? May x pa pala dito. Solve for x. So therefore, we have 40x is equal to lipat sa kabila. We have x squared. Divide both sides by x. Cancel itong x. So therefore, ang value ng x ay so ba't naging 40? Ah, gawa dito sa derivative natin. Hindi ko pala na derivative. So derivative na ito ay 40 minus derivative of x squared 2x. Okay? So tapos equate to 0. Ayun, lipat yung 2x sa kabila. 40 equals 2x. Divide both sides by 2. Ayun, ayun na yung value. x is equal to 20. So kung x is equal to 20, therefore ang value ng y ay 20 din. So yan yung maximum. Maximum area. So kapag nagsisod tayo ng maxima, minima, ang ginagawa natin, derivative tapos equate to zero. Pero dahil may choices nga, kung magpakahirap, substitute nyo na lang. So next, last number, number 25. Find the acceleration of the particle t equals 2s if the particle moves in space according to the function f of t equals t cubed minus 4 squared. Para makuha natin itong acceleration, ang gagawin lang natin ay kunin yung derivative. f prime of t is equal to derivative of t cubed we have 3t squared minus derivative of 4t squared. So, ito, i-multiply lang sa negative 4. So, we have 80, 2 minus 1. So, that is 1. Tapos, i-substitute lang natin ito. T equals 2. So, f prime of 2 is equal to 3 times 2 squared minus 8 times ang value ng 8 ng t ay 2. So therefore, 2 squared, we have 4 times 3, we have 12 minus 8 times 2. So, t cubed 3t squared minus 8t. 8 times 2, 16, no? So, negative yung uh, lumabas dito. Tingnan nga natin. Baka may... Tayo po na naman siguro ito. ah So sorry, acceleration pala yung hinahanap. Kaya pala kulang. So ang hinahanap natin, what is the acceleration? Kapag acceleration, second derivative nga pala yung kukuhanin natin dito. Kasi what is the what is the acceleration? Kapag yung first derivative, Velocity ito. First derivative para sa si velocity, yung pag second derivative yung kukuhani natin. Okay? So pag ganito mga problem, what is the acceleration of the particle at t equals 2 seconds if the particle moves in space according to the function? Kapag ang tinatanong what is the velocity of the particle, ibig sabihin nun, first derivative, kapag acceleration ay second derivative. Okay? So, kunin natin yung second derivative, f double prime of t ay equal sa, so, equal ito sa 60 minus 8 times t, we have 8. Okay? So, hindi ko na ano, acceleration nga pala. So, therefore, kunin natin ang f double prime of, given natin t equals 2 seconds, so, f double prime of 2 equals 6 times 2 minus 8. So, therefore, the answer is 6 times 2 is 12 minus 8. The answer is 4. So, acceleration natin ay 4. Letter D. 4 seconds. 4, ano bang nalagay dito? Walang units yung speed eh, no? So, 4 lang yung sagot. Letter D. Okay, so that's all. So, thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa video na ito at kita-kita tayo sa mga susunod pang mga session natin, my four sessions pa. So, good luck sa lahat na nagre review Bye-bye and God bless.